Hello mga kabikulan, magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Ayan, andito ako ngayon sa province ng aking asawa at itong palaya na to ay kakatanim lang nila. Ayan, maliliit pa. Bago pa lang sila nakatanim ngayon. Ayan, ang daming malawak ang palayan, bagong tanim pa lang lahat. Siguro mga 3 to 4 months pa yan bago maging mataas yung mga palay. Ayan, may bibilhin lang ako guys. Kaya ako naglalakad dito. Bibili ako ng tomato sauce na panghalo sa aming menudo. Ngayong araw ng New Year. Kasi nakalimutan nila, nagpa-sentro na sila. Namalengke na kanina pero nakalimutan nila yung tomato sauce. Isa lang yung nabili. Kulang daw yun. Kaya ako naglalakad-lakad dito. Ayan, update ko lang guys dito. Hindi na muna ako magsasalita at meron na ditong bahay. Baka mapagkamalan akong sira. Merong irrigation dito guys. Ayan. Para yan sa mga palayan. Pagpatubig. Pag pinapabuhusan nila ng tubig. Ayan. Irrigation. Maganda dito guys kasi tahimik. Presko yung hangin. Wala masyadong tao. Puro mga puno lang. Ayan, palabas na ako dito sa may looban sa lugar ng aking asawa. At eto na yung river, Bicol River. Ledmanan River. Ayan, ang tahimik ng river ngayon, oh. At yun ang riles ng tren. Maganda dito mag-jogging, maglakad-lakad. Ayan, madilim na yung kalangitan. Mag-aalas 5 na ng hapon. Sana hindi ako abutin ng ulan. Parang uulan eh. Alam nyo guys, ayan, ang hirap dito pag may nakalimutan kang bilihin sa palengke. Ayan, ang layo ng nilalakad, makabili lang. Kasi doon pa sa dulo, ang bilihan, tatawirin ko pa yan, napakahabang tulay ng riles na yan. Yan o, yan nasa gitna na yan. Tatawirin ko pa yan, lalakarin ko pa yan, bago ako makaabot sa bilihan guys. Pagod na ang lola nyo. Ang lawak ng river dito. Ayan, dito na muna guys. At dadaan ako dyan sa tulay na yan. Baka malaglag ang aking cellphone. Mahirap na. Hindi na natin yan makukuha dyan sa napakalalim na tubig na yan. Napakalalim na river. Ayan o. Diba ang lawak? Ayan, kwento-kwento lang. Update kwento sa inyong lahat guys. Sa aking mga solid, legit friends dito sa YouTube channel. Shout out sa inyong lahat dyan.
Maraming salamat sa always support. Thank you for watching. Please like, subscribe, and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga vlogs. Thank you and God bless.